Patay ang isang konsehal sa bayan ng Umingan matapos paulanan ng bala ang minamanayong sasakyan nito sa Barangay Lubong, Umingan, Pangasinan. Nakilala ang biktima na si incumbent municipal councilor and re-electionist Ponciano Oña, 59 anyos at residente ng Barangay Leon. Ang investigasyon ng pulisya kasama po ng biktima ang dalawang empleyado nito ng pagbabaril ng sinasakyang SUV ng biktima na mga hindi pa nakikilala mga sospek. Agad na umalis ang mga sospek lula ng isang itim na motorsiklo. Nagtamo ng mga bala ang ilang bahagi ng katawan ng biktima na dahilan ng kanyang pagkamatay. Na-recover sa crime scene ang 8 basyon ng kalibre 45 at 2 deformed fired bullets. Nagpapatuloy naman ang malalimang investigasyon kaugnay sa naturang insidente. IFM News. IFM News. IFM News.